Pagtangay sa nakaparadang pedicab sa Mangaldan, Pangasinan, Nahuli-Cam. Naritong report. Sa kuha ng CCTV camera, makikita ang isang lalaki na naglalakad sa kalsada. Tila nagmamasid sa paligid. Maya-maya pa, diretso ito sa harap ng isang bahay at kinuha ang pedicab na nakaparada sa gilid ng kalsada. Tila pagmamayari niyang pedicab at dire-diretsong sinakyan palayo sa lugar. Makikita pa sa isang kuha ng CCTV camera ang tuluyang pag-alis ng lalaki sa barangay. Ang may-ari ng pedicab, ang 53 anyos na si Mang Jose na doble kayod sa paghahanap buhay para masuportahan ang 7 anak. Sa madaling araw ay nagtitinda siya ng pandesal habang sa umaga naman ay namamasada gamit ang padyak. Donut naman ang ibinibenta sa hapon. Sa akin, madam, hindi na ako nagtinda ng pandesal. Naghanap na lang ako mula madaling araw hanggang alas 9, madam, hanggang alas 10, gano'n. Ngayon, pa alas 10 na, pumunta ko sa barangay hall, pinakita ko sa CCTV, pinamonitor ko. Mag-iisang buwan pa lang kay Mang Jose ang pedicab. Ayon sa kanya, gabi-gabi niyang ipinapadlock ang pedicab pero nagkataon na hindi na ipadlock nung gabi na yon dahil nasira ang kandado. Hiling ni Mang Jose na maibalik ang ninakaw na pedicab, lalo pat mag-iisang buwan pa lang niya itong hinuhulugan. Masakit talaga, madam, ata siyempre magbabayad ako, wala na dito yung padyak. Yun ang hanap buhay namin. Sa mga nakakakilala sa suspect na tumangay sa pedicab, agad makipag-ugnayan sa Mangaldan Police Station o tumawag kay Mang Jose. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amianan.